kailangan namin mag-race. Ito si Peggy, may nangyari. Ano nangyari? Ano daw? Ano sabi? Ewan ko, may nangyari daw kay G. Oh, baka na naman kaluko. Ano nangyari? Ba't ano nangyari? Ano nangyari dyan? Sira ulo. Ano nangyari? Gas daw, nadulas. Ako. Mga kabiyaya at sarado muna natin ang pito. Ngayon. Oh, 26. Bala nga kayo dyan. So ngayon po mag-swimming ng buong Trio Well family. Yeah. At syempre kasama namin ang aming Reyna naman na walang iba na nag-iisa na pinakamalaking mata sa buong Trio Well. Del Cavarle Vlog yan. Kakarating lang ho dito. At syempre ang gwapong-gwapong si Nathan. At si Alex Librada, the Librada family, yan. Yan po. Yan. The Alex Librada, nakamuka. Ang pangit mo dyan. Ang pangit mo dyan. Yun yung itsura niya. Oh, may thumbnail na naman ako. Siyempre, yung anak ni Manuel Gubaton Vlog. At ang aming cooker, yan, the chef of Trio Kuela, Vincent Calyada. Yung iba wala dito, no? Kasi nga, may mga pinuntahan sila. At ngayon, magsuswimming kami. Kaya na matagal-tagal din kami hindi nakapag-banding. At sino ba yung nang-imbita ba? At ayun, yung ang nag-imbita po sa amin walang iba. Mukhang mapapasabak ako nito ng Inglesan mamaya. Yung anak niya na hindi marunong mag-Tagalog. Paktay tayo nito, mga kalingap. Yan, mamaya tignan natin kung hanggang saan yung English ng kanyang anak, kung kakayanin niya ba ng anak ni Ma'am Del ang aking English, no? So mamaya masaya-sayang mga pangyayari to mamaya. Kaya yun pala, sa lahat po na nandyan, sa mga lahat nagtitiwala, Trio Kuela and Kabiyaya, and don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel at sa buong YouTube channel na Trio Kuela Family. Alright, bye-bye. So ay mga Kuela. Ay. Sino yan? Ay. Sino? Si Boss. Si Boss. Hindi si Boss. Sama ka swimming? Ha? Sama ka? Ay, magdigmaan kayo doon na anak ni Ate Del. Ha? Ay, kuluwang kayo doon. Boh, kaya naman kayo doon. Mag-Inglesan kayo doon ng anak ni Ate Del, ha? Ayan na sila. Asan na si Vincent? Oh, si Vincent, wala. Yun na sila, oh. Hindi mo kayo manumoy doon. Ano natin? Ay, kuluwang. Ano daw? Kaya daw na mangoy. Tuloy-tuloy, Meron ako bang tagdaan ako. Ano? Tatalon ako sa TV. Tatalon ikaw? Tatalon. Tatalon ka? Sa TV. Sa swimming? Wow! Oh. Oh, grabe sa shades, oh. Grabe. Yo! Yo! Lalaki ah. Siyempre naman pare, ganun talaga pag mga tunay na lalaki. Wow! Kapag bakla. Kapag ito 5 Sige. Pag bakla, ganyan. 1, 2, 3, go. Uy, ang ganda mo ah. I know that I'm beautiful girl in the world. Wow. To see that because I know myself, I'm very beautiful. Rito, may tatanong ako sa'yo. Dito ka, banda. May tatanong ako sa'yo. Pogi ba ako? Pogi ba si boss? Oo. Si papa mo? Bakit? Pangit. Nilaglag ng anak. Sabi ko, bossing, pogi ba ako? Oo. Sabi, si papa mo, pangit. Hindi nagsisinungaling ang mga bata. Yan ang iniingatan natin. Ang mga bata ay hindi nagsisinungaling. Idol ako niyan. Talagang ano lang talaga yan. Nasulsulan lang. Oo, nasulsulan lang. Ay, pangit daw. So ito na yung mga dala namin, no? Yan, no? Yan. May mga baon.
Siyempre, kanin, ulam. Ayan. Thank you kay Ibana. Kasi kung wala si Ibana, hindi na naman kami makakapag-swimming ngayon. Yan. Churro lalo. No? Yan. Enjoy ito mamaya. Abo. Like, Mape-fresh na naman ng skin ni bakla. yung bag nyo, Yung ano nyo? Mape-fresh na naman ng skin ni bakla. I am so payat na talaga. Wow. Wow, so payat talaga. Wow, yung isa din, no? Wala naman ako dyan. Ako na naman, eh. Chill. Yung puro abs na yan, no? Wow, patingin. Ay, grabe, bakla, pilakitaan ka ng abs. Ano masasabi mo sa abs? I don't care. I don't care. Even though you have a abs, but your tutot is very Not comfortable. No, very jutay. Very jutay, yeah. I am not satisfied like that Like that. Oh my God. because I like to ducks. Go. That's the most yung- important. That's my secret. That's why I'm maintaining my body and my beauty. Wow. Oh my gosh. Oh my gosh. Landi. Parang nakakairita pa no? Pag si Nathan yung talagang naging natuluyan to naging bakla. Parang lirita. Nakakairita kasi, alam mo yung laki, parang yung mukha siyang maskulado. Tapos magiging bakla. Vincent, Si Vincent na lang po ang iniintay namin, mga kakuwela, no? Tagal. Ay, naku po. Yan. Ba't ka nagagalit? Ha? Ay! Sino yan? Ba't ka nagagalit, bossing? Ba't ka nagagalit? Ba't ka nagagalit? Yan na lang yung kay King. Gagalit niyo yung bossing namin, ha? Oo. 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 Nice. Ni chinelas. Oh, baliktad. Baliktad. Oh, baliktad. Sabi mo dito, shout out. Oh, siya. Shut out. Shut out. Ba't parang may narinig ako sumigaw? Ah. Wow! Pakibilisan! Wow! Si Init na init na ako, walang ligo. wow, yeah. I Ew. need to swim Wow. right now. Wow, right now. Nakakadiri naman yung English nito. Right now. Hurry up! I feel so boring. Oh, wow. It's so hot here in Philippines. So yan na po, kasama namin ng family Librada. Alright. Ano boss? Okay ka lang boss? Isang bagsak. Isang bagsak. Ay, suplado. Hindi ako pinansin. King. Naku, baka natin Lorraine yung ano. Yan, subscribe nyo po pala YouTube channel natin Lorraine Official. Tama no? TV? May TV ba sa dulo? Wala. Ayan. Yan. siguro kayo dito So ayan po, kung napapansin nyo, Ate Del, kung napapansin nyo, naglalakihan na po ang mga... At ayun, sinong inaantay natin? Si Dondon. Si Dondon pala, oh. Yan, sasama namin si Dondon. Si Bali, si Ate Lorraine, tinupi. Tinupi muna namin dun sa... Si Stripo. Kaboses niya si Ate Glaysa, no? Ang akala ko, ang kapatid niya, si dati, si LJ. Ate. Bumi tayo dyan. Muntik pa malo. Muntik pang maapakan. Bakit ganyan yan? Alam mo kung sinong nakaapak niyan? Ikaw din, G. Palay ka rin at... Oo, naapaka mo na rin. Oy, wala Ayun na, yan o. Yung sa motor naman niya sa tay. Sa motor naman. Mayor Alex Librada house is so many people everywhere. Ano English pala ng ng tae? Upi. Pupi? Poop. Poops. Kapag marami, pupis. Kapag hindi pala poops. Kapag marami, poops. Kapag cute yung tae, pupis. Parang buo. Cookies. Parang bupis cookies. There's a lot of cookies here. Aray. Bagong doon bago bag natin appear doon. Bago bag namin ni doon Ni Lisa, bigay siya ni Lisa. Oo. Na brief. Ay, meron. Bigay ni Lisa. Ay, grabe. Brief, sombrero. May bagong paratalika na may... O, tara. Gora. Country Road! Si Renee! Ang aming ID na pogi. Country Road, please take me home. Si Renee. It's not a game.
So ay mga kakwelan, dito na kami. Init. Yan. So very hot. Hot. Yeah. So very. Let's go. You know. Kaya natin na. Ha? Oh, bili tayo doon po rin. Can management. Wow. Convenience store. The convenience store. Yan at kasama yung Del Cavarle family. Oh. Santa Claus We are here at the river, going to the river. in the river. Also, And then in the river. we going to the under the water. Wow. Under the water. Under the sea. Under the sea. No. The riverside. Because of the under the sea. Ano lang, narinig mo yung sinabi niya sa'yo? Ha, pati, narinig yung sinabi niya sa'yo? Sabi, ang pangit. Yan, nasa tabi mo, banatan mo na. Wala na akong alam sa mga ganyan. Wow, masyado ka nang nasa ano? Masyado na akong tawag Hindi yun. dito. Immune. Hindi. Manhid. Manhid, aba, manhid. I'm very manhid na sa mga ganung bagay because nonsense. Wow. That's why I am not interested about somebody person who tell me about myself. Tanggap niya na daw. Yes. Usapin natin yung anak ni Ate Del, Englishin natin. Try natin. Tangi, wag magpapaano ng video yun. Sipahin ka nun. Ayaw. Ayaw Because magpa-video. according to him, he's the very Private person. Okay. Yeah. Ilang mambag mo? Yeah. At dito naman si aming si Vincent. This is very cool. Wow, very cool daw. Imbis na yung so very cold. So very cool. Very cool. Parang nasa Bicol. Ba't nasan ba tayo? Wala naman tayo sa Amerika. Nasa Bicol tayo. Yeah, very cool. Wow! Wow! Ang sarap ng mga kain. Wow! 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 Ay! Ang taray! May kuya ko yun. Nangunguya ko yung pa eh. Oh. Kaya ba talaga pag kumakain? Kailangan lakaduyan-duyan yung paa? Ganyan kumakain yung mga taong walang problema sa buhay. Walang problema sa buhay, no? Chill-chill lang. Mga Paliem. bagger, wala, Oh. kinakain ko lang yan. Palimpo-limpo lang. Wala eh. Wala eh. Baka subscribers eh. Ay, buti ka nga 800 lang. Ako 2.5 na. Tingnan mo ako easy lang. Wow! Hindi na makita ang letra. Ay, adi, hindi na makita ang letra. Dapat kasi dilat ang mata. At kasi nakaganito ka, oh. Nakaganyan ka, oh. Huwag magbabasa. Wow! Tara po kain. Yun, oh. Tayo kay Manuel, partida, tignan mo, ah. Oh. Kala nyo, ginugutom namin yan. Mas malakas pa kumain sa amin yan. Oh. Oo. Tahimik lang daw. Tahimik na daw, buddy. Ganun, no? Hindi daw maingay. Kuya Manuel, di kumakain ng gulay. Happy. Ay, kumakain naman, ayun, oo. May kapiranggot na layo. Oh. Oh, pilakitaan ka. Oh, kumakain. Kapiranggot lang, no? Yan, no? Sarap dito, mga kakwela, mga kabiyaya. Ano? With the Alex Librada family and Cavarle family. Wow. Wow. Ay, ito paborito ko to. No. Paborito ko. Oh, takpan natin yung pangalan. At mahirap na walang sponsor 'yan. Yan, oh. Dito kami ngayon sa sarap maligo. Ang lamig. Hoy! Doon yung kadena doon. Book. Oh, balis. Balis. Balis kayo doon. Sana. Ang lalim, oh. Grabe si Dundun, oh. Grabe sumisid, oh. Oh, huli. Huli, Dundun. Sa mga kabiyaya, mga kakuwelo. Oy! Yo! Ay! Ang bading nalaglag!
Tuwa. Tuwang-tuwa ang mga bakla. Hello mga kuwila! So dito po kami ngayon sa J. Guevara Resort. Dito tayo sa Riverside. Dito kami sa St. Felipe Resort. Ako muna dito mag-ano dito kay Jay kasi nga po wala pa raw siyang video kaya kami muna mag-intro. Yan. Kasi kawawa naman po si Nguso. Wala po siyang wala pa siyang may upload. Kaya alam niyo naman po yun. Maraming nag-unsolve. Kaya tulungan na lang po na. Kawawa. Wawa. Jay. Lagas. Subscribers 2,000. Siyempre, alam mo naman na kailangan namin mag-raise. Si Kuya may nangyari. Ano nangyari? Ano daw? Ano sabi? Ewan ko, may nangyari daw kay G. Oh, baka na naman kaluko. Ano nangyari? Kalukuhan na naman siguro yan. Baka puro prank-prank na naman yan, ha? Ba't ano nangyari? Ano nangyari? Ano nangyari dyan? Sira ulo. Ano nangyari? Last daw, nadulas. Pako. Ha? Baka naman prank-prank na naman yan, ha? Saan may dugo ba? Namumulaw. Yan na. Bumukol yung ulo. Ano nangyari? Buisit! Bakit ba? Akala ko kayo, natutulog ako dito. Sira ulo tong kasabi kasi ni Limuel. Isa rin to eh. Sarap-sarap. Kasi napagod. Mga natutulog yung tao, istorbo kayo dito. Sipahin ka ng gago ka. Yan! Sira ulo ka. Yan! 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 Natutulog yung tao, istorbo kayo. Gago. Akala namin totoo. Hindi, tumalon si Kuya Alex. Pasukan yung tainga ko. Nakakimag ako dito. Natutulog ako dito eh, istorbo kayo. Gago. Ano ba matulog? Pero ito naman, kung makareact, akala mo kung ano na nangyari. Ako kasi. Wala ko nga ano na eh. Natutulog lang ako. Buisit na to. Mga... Ay! Bakit ako masama sa pagtulog? Tubig ginawan tulugan. Sabi ko na bagok. Ang buwangan. Mag-inay ko yung nangyayon. Yan, tumalon dun oh. Ikaw kagad sabi ba nangyari daw? Ito naman, palibasa, wala ka ng atay eh. Natutulog lang yung tao. Huwag kayong ano. Tulog na, tulog na. Bullshit, akala namin kung ano na nangyari. Nak! Natulog ka na. Ganon. Limuel! Ayun, yung bata! Hey! Ayan ang mga Aquila, bullshit na Gina to. Akala namin kung ano na nangyari. Sabi lang niya kasi kanina, introhan namin yung... Ang sabi lang niya kanina, introhan namin yung cellphone niya kasi wala pa siya na-upload. Tapos yun lang palang gagawin. Ano ko 4 a.m. na ako natulog. Wow, wow. Ano kakachat sa mga jowa? Yak! Mga jowa. O baka naman mga basher. Baka naman mga basher. Inaamo ko sila para mag-subscribe ulit. Ano, gusto ko bang matapos na lahat ng problema? O, paano? Ganito, oh. Ay! Ayoko! Gusto ko Mama! Dito kami ngayon. Oh, ganda. Ano si Dundun? Nagbihis na. Nakabihis na, nandun na sa cottage. Wala daw kahit tumapad dito sa CCTV. Grabe si Dundun. Sa sisiran lang, hindi ko kaya. Umaabot ng ng 3 minutes. Wow, 3 Ano minutes. nakita nyo naman si ano kung paano lang backtrack? Backtrack. Sino? Dito namin. Okay. Naku, ang pilay. Mabakdive daw. Ba't ko akong hawakan?
Gurangis. Pinulikat yung tiguang. Okay na. Okay na. Wow. Hindi mo nakita. Napaktamlo. Oo, hindi mo kaya. Paano? Panoorin mo na lang dito. Bye-bye! Kaya ko yan. Bilaw. Hindi ako bakit. Kaya mo ako. Tayo nga, di kaya. Back tumbling pa. Easy. Don't regret in YouTube. Don't do it because the professional only. Alright. Paano ba yun? Ganito? Oo, patablang. Kung di tatama doon. Yun daw yun. Yun ang pinagmamalaki niya.